Welcome to The Source, where we combine the headlines with in-depth conversations with the newsmakers themselves. Sitting in for Pinky Webb, I'm Mai Rodriguez. Today on the program, after 2 days, the transport strike ends today following a dialogue in Malacanang. What changes will the LTFRB implement under its new order on PUV modernization? And the government says the iconic look of traditional jeepneys can still be retained under the modernization program. LTFRB technical consultant Joel Bolano joins us in the program. Jeepney and UV Express trips fully resume today as transport groups call off their strike following a dialogue with officials in Malacanang. One of the groups, Manibela, told CNN Philippines that President Bongbong Marcos, through the Office of the Executive Secretary, said that traditional jeepneys will not be phased out. Malacanang also said that Mr. Marcos directed transport officials to review the omnibus franchising guidelines issued in 2017, which includes the PUV modernization program. Transport regulators welcomed the move of the groups to end the planned week-long strike. Let's go straight to the source of the story, LTFRB Technical Division Head, Joel Bolano. Good morning, sir. Thank you for joining us. Good morning, Ms. Mai. Thank you again for inviting LTFRB into your program and to all your viewers and listeners. Thank you. Let's talk about what was agreed upon in the dialogue last night. I understand wala pong representative yung LTFRB doon, but you were told about what was discussed, sir. Yes, Mai. Based on the press release from the Office of the Press Secretary, the instruction of our Honorable President, President Bongbong Marcos, is to review yung pong OFG or yung Omnibus Franchising Guidelines at kaigtingin po at ipagpatuloy yung pong mga consultation sa ating mga stakeholders. Yung po yung instruction po ng ating mahal na Pangulo. So can you identify which provisions of the 2017 Omnibus Franchising Guidelines need to be reviewed or amended? Well, actually, we cannot say at this point in time kung ano yung dapat tingnan kasi kailangan tingnan po lahat ng component ng PUV modernization. As I have said, it has to be reviewed the whole OFG. Ito po yung tinitingnan po ng department at ng LTFRB based po dun sa instruction po ng ating mahal na Pangulo. Okay, let's talk about doon muna po sa napag-usapang walang phase-out na mangyayari doon sa traditional jeepneys. Anong alam niyo po about that discussion? Miss May, alam mo yung phase-out, parang hindi yun yung word na sinasabi lagi namin. Ano? Yung phase-out kasi parang tatanggalin mo yung jeep. Hindi ho talaga naman tatanggalin. From the start, hindi po kasama yan sa PUV modernization na tatanggalin po yung mode ng jeepney. Ang modernization ay yung pong dalawa yung objective yun na nakalagay ho doon is to modernize the units and to change the system and operation of the public transport. Yun po is yung dalawa sa mga objective po ng PUV modernization. So, ibig sabihin ho nito, babaguhin po yung i-upgrade ho natin yung ating mga current unit ng mga jeepney ngayon. Pero hindi ibig sabihin ipi-phase out ho yung jeepney, yung tatanggalin sa kalsada. Hindi po, i-modernize lang po doon sa program natin na PUV modernization. So ever since hindi nyo po ginamit yung word na phase out, so ang gagawin nyo po, i-modernize lang. So ano po mga parts na i-modify, kumbaga, doon sa jeepney? Okay. Dahil po may modernization, ang tawag po natin yan is fleet modernization under the PUV modernization Omnibus Franchising Guidelines. Yung pong BPI, BPS o yung Bureau of Product Standard ng BPI ay naglabas po ng Philippine National Standard para po doon sa ating mga
para po sa gabay ng ating mga bagong modern units ng PUJ at saka UV Express. Doon po sa Philippine National Standard, maliwanag po yung nakalagay kung ano po yung mga sukat, paano po ang mga requirements o parameters para po makabuo ng isang modern units. Yung purpose nitong PNS as guide ay hindi para baguhin po yung forma ng ating modern unit, but basically for the safety, comfort, saka yung pong security ng ating passengers pagka ito po ay nagawa na at tumatakbo na sa kalsada. So, yung pong iconic jeepney natin, hindi ho naman na sinabi na hindi ho pwede yun. Basta for as long as yung ating mga iconic jeep ay makakomply doon po sa parameters or sa requirements po ng Philippine National Standard na inilabas po na DTI. Mm-hmm. Okay, one of the grievances na the transport groups have been airing for months ay yung kailangan po nila ng step-by-step na suporta so that they would be able to meet the deadlines set by the government. Will you be providing this now, sir? At tama, Ms. Maya, in fact, nag-uusap-usap na po yung mga involved na agencies under the department kung paano ng mga agencies na do, including CDA, OTC, LTFRB, and other agencies na involved dito, na mailapit at mas mapabilis yung pong kanilang pagproseso ng kanilang mga papeles o ng mga documents nila sa pag-comply po nitong PPV modernization, lalo na po dun sa consolidation. In fact, even before open lagi po ang office namin, lagi po namin sinasabi na nung ito po in-implement, may sarili pong office na binuo ito para po focus lang po sila doon sa pag-assist sa ating mga stakeholders doon sa pag-comply nila sa modernization. Kaya may project management office ito sa lahat ng mga attached agencies na involved ng Department of Transportation na sila po yung umaalalay, lalo na po sa Office of Transport Cooperative tsaka sa CDA kung paano sila magbubuo ng kooperatiba at saka yung mga requirements at step by step at binibigay ko sa kanila. At ngayon po, lalo po namin paiigtingin yon at para mas madali ho namin silang ma-assist at makapag-comply sila ng mas mabilis. Mm-hmm. Can you explain to us one of the requirements po na sinasabi nila, yung para makapag-loan at makapag-apply ng subsidy ang isang cooperative sa bangko, requirement daw po ng Land Bank, itong LTFRB, na maraming LGU ang hindi pa rin tapos since 2017. Ang sabi po nila yung backlog mismo ay nasa gobyerno. Can you explain that to us, sir? Okay. Yung pong sa bangko na pag-loan po nila, ito yung para mag-modernize po sila, makapag-loan para makabili po ng mga bagong modernized units. Tama po kayo, nire-require po doon na may local public transport plan. So, yung mga LGUs natin ay required na maggawa ng kanila pong mga local public transport plan at masubmit po sa department at sa LTFRB para po ma-approvean ito at mabigyan po sila ng notice of compliance. Sa ngayon po, yung ating pong LPTRP, out of 1,575 LGUs, ang nakapag-submit na rin po na kanilang LPTRP, mga 985 na LGUs. Ang nagiging challenge lang po, Ms. May, dahil may mga review ito, so parang nagpapabalik-balik din po from LTFRB, babalik ko natin sa LGU for their finalization ng kanilang LPTRP. But again, marami na rin po mga LGU ngayon ang nakapag-provide at na-approve na po ng LTFRB. So, marami na rin pong loans na nag-grant si DBP at saka LBP pre-pandemic, even yung pandemic. Kasi may mga existing routes pa naman po sila, lalo pagka na-certify naman po na viable po yung routes. Ang importante kasi ngayon, Ms. Mai, is mag-consolidate muna kasi kahit po may LPTRP or may route rationalization, kung hindi po kayo consolidated, hindi rin po kayo mag-qualify sa loan. Kasi ang isang basic requirement din
aside from this LTFRB is you should be a cooperative or a corporation. Kaya nga po inuuna namin na mismo itong consolidation para po in time na mayroon na po yung ibang LTFRB, sabay-sabay po na ma-approve yung kanilang loan sa mga banks. So, dito muna kami sa consolidation nakafocus para po mas madali yung pag-file nila ng kanilang mga loans. So yung consolidation po, na-extend po ba yung deadline o December 31 pa rin po ito? Sa ngayon hanggang December 31 pa rin po as committed by the DOTR and LTFRB. Yes, one of the things that they raised also yung mga drivers po at mga operators, yung mahal na consolidation fees, may napagkasunduan na po ba about this? Kasi po, tama po ba 300,000 yung cooperative fee? On top of that, mayroon pang 20,000 sa bawat jeepney unit. Nasasama doon sa cooperative. So may mga naging discussions po ba about this? Yung pong requirement sa pagbuo ng cooperative, I can speak with OTC mismo yan, kasi requirement ng Office of Transport Copia, but I'm not sure about the amount. Pero mayroon pong requirement yung parang tinatawag, para pag nagbubuo ka ng isang kumpanya, mayroon tinatawag na capital subscribe capital para po makapagtayo kayo ng Pero iyan po ay para sa buong cooperative. Kasi individual franchise holder na nagsama-sama, nagbuo ng isang kooperatiba. So lahat po ng mga kailangan i-comply na requirement fees man ito ay sama-sama po silang magbabayad. Po. Pero as to the requirement, siguro the OTC is the better agency to discuss. Pero napakataas daw po yung mga fees for consolidation and for each unit. So sa tingin nyo, dapat din po bang tignan nito? Palagay ko kasama ho yan sa mga titingnan ng DOTR, LTFRB at ng OTC kasi kung yan po yung mga isa sa mga hinaing po ng ating mga stakeholders, palagay ko part din ho yan sa mga mari-review ng LDOTR. Okay, we will be talking more about what was discussed in the dialogue last night in Malacanang, but we will be taking a short break. This is The Source on CNN Philippines. Stay tuned. You're watching The Source on CNN Philippines. I'm Mai Rodriguez. Our source today, LTFRB Technical Division Head Joel Bolano. Good morning again, sir. Now, let's talk about the cost of each jeepney unit dito sa PUV modernization. Will the government shoulder some of it doon sa 1.5 million to 2 million peso cost ng unit? Sorry, again, the question, sorry. For each unit po ng yung modern jeep po, 'di ba? Ang cost po niya nagre-range from 1.5 to 2 million pesos. So may mga groups po na humihingi ng kung pwedeng some of it will be shouldered by the government. Do you think this is something that you will be looking at? Sa ngayon kasi may yung ginagawa po ng department is to increase the subsidy on the loans of the cooperative or the corporation to help the entity doon sa kanilang mga units para mas mabababa ng konti yung price na kanilang babayaran. But again, ito pa mga proposal ay nakarating na rin po ito sa ating department. Palagay ko part na rin po ito sa mga pag-uusapan at pinag-uusapan kasi it will have a cost. So siguro kailangan sa department level ang consideration nito mismo. Okay, now how would you now assess the impact of the two-day transport strike organized by some of the jeepney groups po? For the past 2 days, across the country, we can say based on our monitoring, lalo na po sa Metro Manila, yung affected routes lang nito is minimal. For the 2 days, especially yesterday, halos bumalik na po tayo sa normal. Yung first day, ang nakita po namin sa monitor, mga 20 routes, yung mga medyo critical na na-address naman po agad.
because of our preparation, yung ating mga rescue bus, hindi pa kasama na po dyan yung mga other agencies na nagbigay din po ng support like the LGUs, PCG, MMDA, PNP, LTO, at yung iba pa pong mga agencies ng government na nag-provide po ng mga libreng sakay. So, na-address po agad dyan. But generally, across the country ay alos normal po yung pasada po ng public transport. What is the overall position of the LTFRB sa end of the transport strike now that Manibela and Piston decided to resume operations today? Well, katulad nga ng laging sinasabi ng LTFRB ng DOTR na open po ang department and LTFRB for a dialogue para po mapag-usapan kung ano po yung mga issues and concern ng ating mga stakeholders, mapag-usapan at ma-address po in a manner na mas hindi magre-result doon sa mga strike na ang kawawa po yung ating po mga pasahero. So sa tingin ko maganda na rin po yung ginawa nila na hindi na po nila tinuloy para po sa kapakanan ng ating mga pasahero. You have said that you were open to a dialogue, but were there challenges doon sa pag-extend ninyo ng hand for a meeting with these transport groups po? Kasi matagal na pong hindi po natutuloy itong dialogue nga na dapat nang maganap. Palagay ko, Ms. Besa, ngayon dahil nakapag-usap na rin po sila sa Malacanang at nagkaroon na po ng instruction din ng ating mahal na Pangulo. Palagay ko mas madali na po yung pag-uusap kasi siguro sa pagre-review ng Department of LTFRB, mayroon po doong stakeholder consultation din na pinapagawa. So mas madali na siguro ito para mas madali rin namin marinig yung kanilang mga concerns at mas madali pong ma-address. Otherwise, kung hindi namin sila maririnig, paano natin ma-address yung mga problema na inihahain po nila sa aming tanggapan at sa department. Okay, let's talk about the other deadlines na nakaset na. Sabi niyo po, yung consolidation deadline talagang up to December 31 na yan. But are there other deadlines that will be pushed back, sir? Well, sa ngayon, Ms. May, we are focusing on the industry consolidation at yung pong timeline na binigay based on the commitment ng department at LTFRB, yung pa rin po sa ngayon. Yung pa lang po, Ms. May, yung ating timeline. But then again, after siguro we ma-review po ng department at ng LTFRB yung OFG, ay definitely policy guidelines will be issued on that and other components of the PUB modernization program. Okay, I think we are going to run a soundbite, sir, about what Manibela said about this deadline na sinasabi nyo. Sabi niya, it won't have any effect at in-extend lang daw ng LTFRB ang kanilang paghihirap. Let's listen to this, sir. In-extend lang yung paghihirap namin kasi yung mga provisions doon like mag-umbrella kami doon sa mga existing transport cooperatives, yun nga po yung inaayawan namin kaya isa itong dahilan kung bakit kami nagkasan ng nationwide transport strike. Kasi maganda na yung sinabi ni Chairman Guadis bago nilabas yung memorandum circular na extend ito ng 1 taon tapos 2 to 3 cooperatives doon sa isang ruta, depende doon sa dami o depende doon sa asosasyon na tumatakbo. Pero doon sa sinabi niyang yun, sa pronouncement niyang yun, ni isa walang natupad. Your reaction to this, sir? Okay. Alam mo, Ms. May, yung pong consolidation, nabanggit na namin ito previously, na-extend ito for all, kung hindi ako nagkakamali, parang pang-5 na itong MC namin na nilabas. Since na-approve po yung OFG guidelines ng DOTR. So, ibig sabihin, ini-extend to kasi pinakikinggan ho natin yung kanilang mga issues and concern. As susun sinasabi nila na yung sa pagtatayo doon sa isang ruta, doon po sa MC namin at nakalagay din ho doon yung concern nila na ayaw nilang sumama doon kasi may mga problema sila. Mayroon pong provision doon na magkakaroon po ng mga mediation sa hearing kapag may complaint po sila doon sa mga existing na nauna nang nag-consolidate doon sa kanila sa mga ruta na
binabanggit po nila. So may mga options po na nakalagay doon sa MC. Siguro kailangan lang muna nilang tingnan 'yon at para po mas madali nilang ma-comply kung ano po yung nakalagay doon sa circular. All right. So let us give way to some questions or comments from our netizens, sir. So this one is from a Facebook user, si Eman Villanueva. Ang sabi po niya, mababaon sa utang ang drivers at small operators, tapos kukunin ng mga politiko at maimpluwensya ang mga prangkisa. Sila ang yayaman dito. Your reaction po? Okay, thank you. Ang sabi po niya, let me add lang po, ang sabi niya, ang mayayaman din ang makakabili ng mga sasakyan sa ilalim ng cooperative arrangement. Kaya mawawalan ng trabaho ang jeepney drivers. Your reaction, sir? Okay. Mas maganda yung tanong nyo. Mas maganda maliwanagan natin yung mga kababayan natin, mga stakeholders. Yung pong pagbili ng makabagong unit o modern unit, hindi po yung individual operators ang bibili nun. Kaya po nire-require ng may consolidation para yung mga individual franchise holder magsasama-sama at sila rin po ang mag-manage ng cooperative or yung corporation para pong sila rin ho yung may-ari ng kooperatiba dahil sila ho yung mag-manage nun, sila yung stockholders nun. So, ang pagbili nun, hindi na po siya individual, bibili na po yan ng cooperative. Kaya nga po nabanggit ko kanina, kapag maglo-loan po kayo sa bangko, nire-require po ng bangko na isa kayong cooperative o corporation para yung viability na yung makabayad doon sila, yung viability at yung sustainability ng pag-operate nila ay magagawa at makabayad po sila doon sa mga loans nila sa bangko. Hindi po siya individually operated pa rin, but it will be a consolidated operation. All right, we have to take another short break. This is The Source on CNN Philippines. Stay tuned. You're watching The Source on CNN Philippines. I'm Maya Rodriguez. Our source today, LTFRB Technical Division Head, Joel Bolano. Sir, I'd like to just give way to this one concern na before pa, dinadaing na rin ng mga drivers at operators doon po sa mga elderly or yung matatanda ng drivers. Will there be a plan for them? At doon sa mga madidisplace, di ba po? Kasi marami sa kanila umaasa sa boundary. So, they will need funds to take care of them once na hindi sila makapagmaneho na. May alam mo, ito yung kagandahan dito sa modernization. Kasi pagka ikaw ay consolidated na at isa kayong entity na tumatakbo sa isang ruta, first, you will be operating as a fleet. Mamamanage nyo po yung pagbiyahe sa ruta. Second, wala na po yung boundary system dito. Yung ating po mga driver ay magkakaroon na po sila ng salary-based other than incentives from the cooperative or from the corporation. Mayroon po silang mga SSS, mayroon po silang pag-ibig, mayroon po silang PhilHealth. Yun po yung mga, para po sila nagtatrabaho sa isang kumpanya na may mga benepisyo. So, aside po, member pa sila doon sa co-op, sila rin po yung nagmamanage doon. Kaya kailangan nilang ayusin yung operation ng kanilang cooperative. So yung ating po mga senior, for as long as na wala naman pong, as far as the LTFRB is concerned, wala kaming policy na bawal na po yung matatanda for as long as they're fit siguro o to drive. Unless may other provision from DOLE, ay wala naman kaming provision na bawal na po magmaneho yung ating mga senior citizens. How will you explain to the driver, sir, na this modernization program will not be a burden to them? Hindi po ito magre-resulta na they will be buried in debt. Again, Ms. Maya, yung pong operation nila it will not be the burden of the driver kasi yung pong cooperative na po magpapatakbo nito, isa itong consolidated entity na magmamanage, hindi lang po yung pag-dispatch, pati yung kanila po mga employees, yung drivers, yung mga stockholders sila, yung members nila, ay minamanage yun itong cooperative. So, hindi lang po yung pag-operate nila along the way sa mga ruta nila.
But yung pong mga pangangailangan ng kanilang empleyado ay ma-address din po. At kaya katulad na sabi ko, hindi na siya boundary system. Sila po ay salary-based Okay. na po. So, ang magbabayad doon ng kanilang mga cost ay yung pong cooperative, hindi po yung driver. Yung Sana, pong cooperative. sana maliwanagan sila dito, ano, sir. And finally, are you considering sanctions to those who participated in the strike? Is the LTFRB really considering revoking the franchise of those who joined the protest? Yung pong mga operator, alam po nila yung kanilang responsibility sa obligasyon pag mayroon po silang franchise. Kasi kaakibat po ng franchise or yung CPC ay may terms and conditions yan. At isa po dyan ay yung pong pagsali po sa strike na kung saan po ay hindi sila bumabiyahe at yung pong dapat serbisyo nilang ruta ay hindi sila nagsiservisyo para po doon sa ating mga pasahero. Kung mayroon pong mga ebidensya po kami makalap at na-identify ho natin na mayroon pong violations at nakuha natin yung identity nito, yes, may due process naman ito, Ms. May. There will be issued show cause order para po sa due process na i-conduct po ng LTFRB. Naku, so panibagong gulo na naman ito. Siguradong aalma sila doon sa mga mapapatawan ng sanctions, sir. Kaya na sinasabi namin, mayroon naman po itong due process. So, i-show cause na naman, din paliwanag po, it will be determined by the board kung may yung extent po ng kanila pong violations dun sa kanilang franchise. All right, thank you for joining us this morning. LTFRB Technical Division Head Joel Bolano, maraming salamat po sa inyong panahon. Thank you for joining us here on The Source. I'm Mai Rodriguez. You're watching CNN Philippines.